lahat tayo ay nagsusumikap para maitaguyod ang buhay ng ating pamilya. Bawat ama, bawat ina, bawat breadwinner ay pinagsusumikapang mayangat ang buhay ng kanilang pamilya. Maging ikaw man ay OFW o ikaw man ay manggagawa na nandyan sa Pilipinas, o ikaw ay magsasaka, squatter, informer settlers, may trabahong marangal, mayaman, tayong lahat ay nagsusumikap upang maitaguyod, maibigay ang nararapat na pangangailangan ng ating mga anak at mga mahal sa buhay. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, and welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, I don't forget to subscribe with this channel, Bernard Gabaon TV, at i-hit mo na rin yung notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Mga kabayan, sa umagang ito ay pag-uusapan natin ang 3 skills para ikaw ay yumaman. Pero bago tayo magpatuloy mga kabayan, nais ko lamang liwanagin ang definisyon ng mayaman na ibibigay ko marahil ay kakaiba sa mga definisyon na ini-expect ninyo. Yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito. At heto na ang definisyon ng mayaman na sinasabi ko. Ang mayaman ay hindi kinakailangan na magkaroon ka ng milyon-milyon na pera, limpak-limpak na ari-arian, mga malalaking lupa, malalaking negosyo, at bilyong pera na nasa bangko. Ito ang definisyon ko ng mayaman mga kabayan. Unang-una sa lahat, ang definisyon ng mayaman para sa akin po ito, yung iba po sa kanila. Ito na po, ang definisyon ko para sa mayaman, una sa lahat ay mayroon kang malusog na pananampalataya sa Diyos, malusog na pangangatawan, at sapat na pera upang matugunan ang iyong mga pangangailangan, at sapat na pangangailangan para matugunan ang pangangailangan ng iyong katawan, pisikal, at ang basic needs na kinakailangan ng isang tao. Dito, hindi natin bibigyan ng definisyon na masyadong nakakaangat. Heto, makalampas lamang tayo ng middle class, o di kaya may mga middle class ay mayaman na rin. Kabayan, ito ang ilustrasyon. Kung ikaw ay nakatira sa squatter, kung ikaw ay nandyan na magsasaka, of course, maraming mayaman dyan. Kasi kagaya ng binanggit natin, ang mayaman kung isusuma total natin ay isang malusog na tao sa spiritual, malusog na tao sa pisikal, at abundant sa mga pangangailangan. Bakit? Yun ang tanong. Dahil ang sinasabing mayaman ay ang mga taong kakaunti lamang ang pangangailangan, hindi masyadong demanding, at hindi masyadong nangangarap ng mga material na bagay. Bagkus, kung ano ang meron sila, at yan ay natututo silang magpasalamat at natututo silang pahalagahan kung ano ang meron sila, yan ay mga mayaman na tao. Hindi ko sinasabi kabayan na huwag ka nang mangarap. Ang sinasabi ko ay definisyon ng mayaman. Kaya unang-una, heto na yung sinasabi natin na 3 skills na kailangan mo para ikaw ay maging mayaman. Yan ang pag-uusapan natin sa umagang ito. Heto na po ang unang skills na kinakailangan mo po kabayan. Kahit ikaw man kabayan ay nandiyan dyan
sa informal settlers, o di kaya nasa squatter area, o di kaya nasa liblib ng bundok, ikaw man ay Aita, Mangyan, at kung ano pang tribo meron ka, o di kaya ikaw ay pinakamahirap na magsasaka sa buong Pilipinas, ang unang skills na kinakailangan mo, kabayan, ay ang mindset skills o di kaya psychological skills. Yan ang unang kailangan mo para maiangat mo ang iyong buhay at para ikaw ay magiging mayaman, kabayan. Ano itong mindset skills? Ang mindset skills, ito ay ang progressive mindset skills, to be specific, na gusto kong ipahiwatig o di kaya gusto kong i-share sa inyo, kabayan. Pag sinabi kasi natin progressive mindset skills, ito ay ang pagkakaroon ng development through with your faith to the Lord. Unang-una sa lahat, napapansin nyo siguro na laging nakakonekta tayo sa Panginoon dahil sa philosophy of life, yan kahit saan mo man hagilapin, yan ang totoo na tayong nagplaplano pero ang Diyos ang nagtatakda para sa atin. Kinakailangan lang natin gawin yung parte natin para tayo'y yumaman. Kaya ito na nga yung mindset skills. Yung mindset skills, to be specific nga, yung progressive skills, hindi ito yung fixed mindset. Pag sinabi nating progressive skills, suma total, move out from your comfort zone. Kung ikaw ay magsasaka dyan, maliit lamang ang iyong sinasaka, informal settlers ka, wala kang tirahan nandyan sa Maynila, nasa squatter area ka, o ikaw ay nasa mga bundok sa mga tribo, move out from your comfort zone. Kinakailangan mong mag-create. Ang Diyos, in-instill niya yung wisdom sa iyong puso. Binigyan ka ng nag-uumapaw na burning desire para makaahon sa buhay. Kaya importante yan na kailangan mo yung mindset skills. Kahit gaano ka pa kahirap, kabayan, sa buhay. Dahil ang totoong mayaman ay ang taong naghahanap masolusyonan ang kanyang basic needs. Hindi yung taong gusto lahat ay ma-accumulate sa lahat ng kanyang masasakupan. Ang tunay na mayaman ay yung taong maliit lang ang pangangailangan, ngunit yan ay nagbibigay ng solusyon sa mga problema ng mga mahihirap upang yumaman ang kanyang mga kapwa-tao. At ang pangalawang skills, napaka-importante, kabayan. Kung mayroon tayong mindset skills, ito naman sa ngayon ay kinakailangan natin ng communication skills. Ano itong communication skills? Ang communication skills ay ito kung paano mo ipararating ang iyong magandang idea, yung magandang hangarin sa mga kapwa mo tao na makapagbigay ng magandang serbisyo na maisaayos ang kanilang problema at sa tuloy ikaw rin ay umasenso sa pamamagitan nito. Siyempre, bounded dito ang sinasabi nating negosyo. Sa negosyo natin, kinakailangan natin ng communication skills. Una sa lahat, babalik na naman po tayo sa philosophy of life sa basic. Ang communication kasi ay yung pakikipag-communicate natin. In everything you do, put God first. The art of praying, skills yan. Ganon din yung skills mo verbally, kung paano mo i-convince yung mga customer mo, yung mga kliyente mo, yan ay communication skills. At kung paano ka gumawa ng iyong mga emails, correspondence letter, at yung mga proposal mo through hard copies or soft copies,
Iyan ay communication skills. Effective skills yan na kailangan mo para ikaw ay umaman. Hindi kinakailangan na nakapag-aral ka ng mataas, hindi kinakailangan ng anak ka ng mayaman para maiangat mo ang iyong buhay, kabayan. Sabi ko nga, maski nasa squatter area ka o nasa bundok ka, mangyan ka man o aita, kabayan, may pag-asa kang yumaman. Sa pamamagitan ng skills na ito, kayang-kaya mo ito. Maliban na lang kung wala kang internet. Hindi lang internet ang kailangan. Marami, kabayan, para ma-acquire mo ito. Yung nga sinasabi sa pagsusulat. Ayan. At siyempre, pwede kang lumabas at bumaba kung kinakailangan para makakuha ka ng mga signals at para ma-develop mo ang iyong lugar sa pamamagitan ng skills na yan. Di siyempre yung una, may mindset skills ka na, may communication skills ka na. Pag kinumbine mo yan, abay maganda yan, kabayan. Isang magandang tinatahak yan sa iyong pagyaman. Aside from that, from communication skills, ay kinakailangan mo rin pag-aralan kung paano gumaling sa English communication. Ayan ang pinaka-medium, pinakamabilis sa ngayon na pinagkakakitaan sa buong mundo. Dahil kagaya ng affiliate marketing, yumayaman sila dyan kasi skills lang kinakailangan nila. Of course, nandiyan yung involvement ng website at mga platform, media platform. English din yan ang ginagamit. Hindi naman kahirapan yan, hindi naman kinakailangan pumunta ka pa sa eskwelahan. Dahil sa eskwelahan hindi naman tinuturo yung mga practical things na yan, kundi ang mga basic principles ang tinuturo sa schools, which is maganda rin yan at essentials din yan, pero mas prioridad natin ang informal education dito. Ang informal education ng mga skills na yan, ma-acquire lang natin sa pagbabasa ng libro, pagkakaroon ng mentor, pakikisalamuha sa mga negosyante at sa mga matatalinong tao. Iyan, kabayan, ang communication skills. Pangatlong skills na dapat meron ka, kabayan, ito ay ang entrepreneurial skills o di kaya business skills para ikaw ay umasenso o di kaya yumaman sa iyong buhay. Napaka-importante ito na taglay mo ito, kabayan. How? Paano ito? Ano ang explanation nito? Ito ay ang abilidad mo na makapagbigay solusyon sa iyong lugar. Halimbawa, kung anong scarcity sa iyong lugar, kulang na kulang sa mga food supply sa iyong lugar. Kung halimbawa ang business mo ay meat shop, agri-meat supply o di kaya sari-sari store, kapag yan meron kang abilidad na ma-solve yan para yung mga tao ay madaling makabili ng produkto o pangangailangan sa iyong business na yan, yan ay nasolve mo yung problema nila. Yan ang entrepreneurial skills. Nabigyan mo sila ng pangangailangan dahil nakita mo yan, na vision mo yan, na figure out mo yung pangangailangan nila na yan. Yan ay isang klase ng skills na kinakailangan mo para yumaman ka at umasenso sa iyong buhay. Kinakailangan dyan kung mayroon kang decision making na matatag. Kinakailangan yung mga decision mo ay firm and sound decision para yung mga decision mong yan ay effective and applicable sa iyong negosyo. Kinakailangan mo magkaroon din ng critical thinking. Ayan, sa critical thinking, kapag ka na-set up mo yan ng maayos, yan ay ang abilidad ng isang entrepreneurial skills para makita mo yung technical skills, management skills, at entrepreneur aspects ng iyong negosyo. Kaya yan, kabayan, ang pangatlo at panghuli na kinakailangan mo para umasenso ka sa buhay. So that's it. Sana ang vlog na ito ay nakatulong sa inyo. Alam ko na
hindi man tayo kagalingan, ang nais ko lamang po ay mabigyan kayo ng tulong sa pamamagitan nito. Itong munting kaisipan at munting pananaliksik ay makatulong po sa ating mga kapwa Pilipino o di kaya kahit hindi Pilipino na nakakaintindi ng Tagalog. Pag pinanood nyo ang vlog na ito, kung sa tingin nyo ay nakakatulong sa inyo ito, ay tuloy-tuloy nyo lang po. At bago ako mag-end up mga kabayan, sana ang vlog na ito ay naghatid sa inyo ng pag-asa, naghatid sa inyo ng insights, ideas, tulong para umangat ka sa buhay at para tayo ay yumaman. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips ang kailangan mo para ikaw ay umasenso. Hatid ito ni Kabayang Bernard Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.